na saya. Pagtulong at ligaya ang laging dala, mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala, mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala, mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala, mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Iba ang saya, iba ang ligaya, kapag trio kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag pumanat na ang trio kwela. Trio kwela, trio kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio kwela. Hay nako, stress ka na ba? Tara dito manood at makinig sa kanila. Trio kwela, pag nagsama-sama, matik yan, sasakit ang tiyan, kakatawa. Kaya dapat wag kang malulumbay. Yung araw na malungkot, bibigyan ng kulay. Maging masaya anumang meron na buhay. Nandyan ang trio kwela, may ngiting tagumpay. At
mabuti kanilang hangarin, tumulong at laging magpasaya sa atin. Sa bawat tawa mo, di ka mabibitin, ngiti kahit na madilaw pa ang iyong ngipin. Walang sawang pagpapasaya, walang sawang pagpapatawa. Huwag ka nang malungkot, panoorin mo lang Trio Kwela, ang laging magpapasaya. Iba ang saya, iba ang ligaya, kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag bumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela, iba ang saya, iba ang ligaya, kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag bumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela. Walang humpay na biruan, pagpapasaya lagi pakikipagtulungan. Mababait na mga makukulit, siguradong sasakit ang tiyan mo sa mga katatawanan. Lalo pag sila nagsama-sama. Iba ang saya, iba ang ligaya, kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag bumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela, iba ang saya, iba ang ligaya, kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag bumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela. So ayan po mga kakwela, pupunta kami ngayon sa get together ng Kalasay. Kasama ko sila Kuya Batusay, si Parang Jim, si Tito Oslek. At ayun nga po pala, shoutout sa ano bang pangalan nun? AMC. Ha? AMC Printing. Ayan, AMC Printing sa paggawa ng sticker ko. Yun o. Ano lang, only 1,000 pesos ang isang peraso. Only 1,000 pesos ang isang peraso. Yung mga supporter ko po na manghihingi sa akin ng sticker, 1K po ang kapalit ng sticker ko. Hanap na yung sticker yan. Dilag mo pa si Kong TV, tsaka si Lalo, Jay Katagumpay ah. So ngayon yan, nagbibihis na kami at pupunta na kami doon. So andun na daw sila, andun na yung ibang mga sponsors tsaka mga supporter ng Kalason. Ayan o, bogi. So tara, maghanap na tayong taxi. Yan, dito na kami, abang kami ng taxi. Kaya Batusay lang walang kap sa atin. Batusay nga eh. Kaya nga no, hindi nagsasumblero si Batusay. Ang dami na nila dun. Ang dami na nila dun. Sana manalo tayo sa mga palaro dun mamaya at sa raffle. Isa lang sa amin makakuha dun sa may cellphone, tas TV. Masaya na kami. Si Ostek mananalo. Ay, nandito kami sa Olom, ayan, Vista Mall. Vista Mall. Alright, tagal ng taxi. Ang tagal ng taxi. Oh, two joints. Pangit mo. Sinigawan yung mga ano eh, no? So ayan, hanggang ngayon di pa rin kami nakakasakay. 4 hours na nakalipas. Mukhang buti pa si ate dun sa kabila, nagpakita lang ng legs, nakasakay na agad eh. Samantalang kami dito, kanina pa wala pa rin. Ay, ang cute ng aso. Ang ganda naman ng aso. Yan, wala pa rin kahit anong ano. Kanina pa kami yun oh. Taxi oh. Ayaw. Itawid kaya natin siya. Patawidin mo si ate oh. Nakakawa naman. Uy, tawid nyo si ate. Ayan oh. Ayan oh, galing oh. Diba? Ba't yung lalaki kanina hindi nila tinulungan? Oo nga no. Ba't kanina yung lalaki, hindi nila, inayaan lang nilang tumawid. Pag chicks talaga eh, loud, bibilis eh. At ng mga taxi tayo, magsisakay oh. Yan oh.
Ilalagpas-lagpasan lang kami. Sakay. Kami sakay ba? Kanina pa kami dito, natatay na ako. Wala pa rin. Pag nag-grab naman tayo, mahal kasi ang grab. Tama. Pag nag-book naman tayo, mahal eh. Oo, di tayo. Para tayo yung next. Ay, kanina pa kami nandito, wala pa rin. Ano ba nangyayari? Ayun o. Ayaw nila magsisakay, magpasakay. Daming dumadaan na taxi, walang laman, ayaw magano. Nakaka-embrace na. Mukha ba kaming hold upper? Takot tata sa amin, baka daw ano tayo. Ano yun? Hold upper. Hold upper. Riding tandem. Oo. Riding in tandem, walang motor. Ang gugwapo naman na riding in tandem namin. Jericho Rosales. Jericho Rabal. Oh, Jericho Rosales. Jericho Rabal. Joko Diaz. Joko Diaz. Ibarra. Ba't sa akin wala? Ian Veneration, no? Pwede na. O, diba? Ian Veneration eh, no? So, ayun. Sa wakas, nakasakay din sa loob ng 2 oras na paghihintay. Ito po yung kasamaan mo namin. Hanggang ngayon, nakatingin. Sa wala tingin si Kuya. Sabi niya, ako basta wala ko lang. Kasama sila, oh. Kanina pa alas 10 yun dun eh. Ay, grabe. Pahirapan talaga sumakay ng taxi dyan. Buti, ay. Buti. Puso silog tayo bumaba. Ayun, marami dyan. Ay, tama silog. Ay, salamat. Marami dito talaga. Sana makahabol pa nung raffle dun. Sayang yun, cellphone yun, tsaka TV. Oh. Meet and greet ng mga followers, mga sponsor. Yan. Dun sa Pabebe Bar. Sa bar ni Ingrata de Ortiz. Yan. Ano kayo nakidyan? Vlog, andito po ito, Osnek yan. At si shoutout kay Manong Driver. Salamat, hindi siya natakot sa amin. kanina pa namin iniisip na baka sabi namin baka kaya ayaw tayo isakay yan eh. Mukha tayo mga hold upper. Hindi tayo mga vlogger, mukha tayo hold upper. Kaya ayaw tayo isakay. Lakit tao pa dalawa. Yan, eto na, dito na kami sa Happily. Ang ganda na ho ng tagig dito. Ito guys, tingnan nyo. Ayun, may McDo na. Ang ganda na ho dito ng shoutout daw. Ganda na ng tagig. Oo. Akala mo ibang bansa, nasa ibang bansa kayo. Yung daanan na to papuntang C5. Dami na kami tira sa atin. So ayun mga kakwela, malapit na kami Lateng. Yan, nag-chat na sa akin sa Ateng. Sabi niya, asan ka na Jay? Hindi ko siya nire-replyan. Kasi sabi ko kasi sa GC ng Kalason, hindi ako pupunta. Oo. So ayun, makikita natin yung mga supporter na natin na nakikita lang natin sila na tawag dito, picture lang tsaka pangalan sa live kapag nagla-live ako sa YouTube. Ngayon, makikita natin sila ng personal. At sana may size 11. Sana may size 11, no? O, nung nakapunta ako doon, may ako doon. Ano ba yung binigay saan? Pabango, pera. O, ngayon sana may size 11. Kapal ng mukha. Kaya ang daming galit sa akin eh. Daming basher eh. Pero parang alam ko talaga malapit na rin tayo eh. Ano siya atin din? Ha? Oo nga no, pang surprise no. Biglang nandun pala sila yung mga best friend ko. Kaya si Mami Laber kanina pa ako sinachat. Sabi, asan ka na? Sa prank pala. Tayo kung di na ako pupunta, Mami. Biglang nalungkot eh. Ang cute pa naman ni Mami Laber pag nalulungkot. Kilala ka rin nun. Kilala ka nun ni Mami. Si Mami Laber yung binigyan ako ng rep. Oo. Interrock na si Oo, sino ba to? Si Madam Lipstick. Si
Si Utol Chris Ulo, malamang nandyan na yan. Oo, si Utol. Kaya kompleto si Sir Jun Dulay. Yan. Eh, mga pambato doon ng kantahan si Sir Jun. Kaboses niya si Ano si Sir Jun? Dulay? Oo. Jun Dulay. Jun Dulay. Jun Dulay. Hindi si July Paon nila. Oo, kala ko siya eh. Ako hindi dyan eh. hindi yung pupunta dyan. Yan. Malapit na kami. Tingnan natin mga itsura nila mamaya pagdating namin dun. Ba't mga kayo? Mga nakaitim kayo lahat? Hindi sila lahat Shout out kay Kuya Jay. Si Oslek. Si parang yung si Batusay. Si Oslek. Kompleto dito ngayon dami nila dito. Nakita ko na kayo. Pinagpapalo ako! Pinagpapalo ako! Marami yun, si Mami. Marieta. Aray! Kayo muna ni Mami. Mami. Si Mami, libre. Picture eh. Tawag dito. Sakit. Ayan na si Kuya Oslik oh. Tawag ka rin Mami. Yan si Batusay tsaka si Paring Jums. Ay, Jay. Yan si Oslik. Si Batusay, si Paring Jums. Wait lang, Mami. Wait lang. Picture. Excuse me, ma'am. Picture kayo. Ang sakit. Wala daw. Yung pag niyo magpapangit. Saan? Yun oh. Kaya na kayo. Ang dami nila dito. Ano na? Hoy, bigyan niyo ng t-shirt. Dito na lang kaya natin eh. Hi. Opo. Aray. Joke lang. Shout out. Si Ate Nix Mendoza. Eh sila sila Batusay, si pala Paring Jums. Kasi malapit ka, tumingin ka dyan. Ayan si Dave, guys. Dito na yung oso. Oso. Dito na yung oso. Sinin ko lang sinin ko lang. Sinin lang ito. Sabi dito, pwede ba mag-vlog? Pwede ba mag-vlog sa ating? Oh, sabi niya na. GoPro niya. Maliit. Ay, si Ate Bing. Si Bing Delphine. Ay, ate. Ay, kain no. Shout ng mga Kanya-kanyang live pala dito ah. Kanya-kanyang live. Ito talaga pinunta ko dito. Yan o. Yan talaga yung pinunta ko dito. Ay, Ate Tess. Si Ate Tess pala to. Yan si Ate Tess. Yan o, sarap po. Ayan, kare-kare. Yan ang gusto ko dito sa pabebe. Yung ate. Yun o. Kaya subscribe nyo. Si Sir Jun. Hindi ko nakita. Baka na. May inom lang ako tubig muna. So ayun o. Yan o. Ganda o. Ako lang po nagbubukod tangi sa team namin na ang sukat ng damit ay 3XL. Talagang sabi sa akin, sino ba nagsabi sa akin? Sa Ate Rebota ata. Ayan o. Ayan o. Ayan po, 3XL. Hindi, dalawa lang din. Ha? Double lang. Double lang? Oo. Wala, pumayat na ako. Wala, yung vaccine card ko. Pahawak na tol. Mimigay ako ng sticker kung may mga sasakyan kayo, mga sports car. Yan, dalawang J. Oo. Ito na nga, ito ibang J naman to eh. Nakikisingit eh. Oo. Aray.
Ano yan ate? Tapos si Oslit meron na yun. Dalawa pang kasama mo. Si Bato sa si parang Jones. Si Oslit meron na. Gusto niyo kung yan. Yan. Dalawa mo. Kaya tatlo, I love you. Yan. Dinidikit, tinatanggal yung sticker yan. Lalagay ko sa ano ko. Kwarto ko sa Ah. Tinex. Ayan. Sticker. Sticker. Ate, Sticker. 1K lang po. Tanggal. Bilag na para Kapag maraming daga ako sa inyo, pwede nyo isabit sa ano. Ayan, pag maraming daga sa inyo ate din, pwede nyo lagay. Yan. Ayan, ito ay sticker. Sir Maestro. Ayan, si Ate Mariel. Ha? Ayan o, ayan sila. makapasulat ko na lang. Busy ako eh. Sir Jun, nandito pala si Sir Jun Tulay oh. Yun oh. Sir Jun Tulay. Ah, may sounds dito. Bawal tayo dyan, bawal. Bawal tayo dyan. Sabotage. Sabotage. Ayaw ko tayo. Ayaw mo sa akin, bakit? Ayaw ko kung Hindi mo binabasa yung mga ano namin. Ay, sa ate, ano pala to? Solomon TV. Oo, thumbnail pala. Ba't parang wala akong nagbabasa ngayon sa live ko? Si Kenneth na walang malay. Aray ko! Nandito. Asan na yung pinggan? Ay, ito pala. Yan. Ito yung mga gustong-gusto ko, lalo sa mga ano eh. Kaya lagi ako nagpupunta talaga dito eh. Hindi ako nagpupunta dito dahil sa kanila, hindi. Pupunta ako dito dahil sa pagkain. Wala akong pakialam sa kanila. Bahala sila sa buhay nila. Ayan. Yan o, sarap pa naman o. Yun o, may paboritong langka ko pa o. Ano to? Ano to Ate Janet? Ito to. Ay, kadiri yan. Kadiri yan. Mga pagkain ng mayaman, kadiri yan. Tara na, ano tayo kaya dito? Hindi ka dumarating lahat. Ito talaga yung pinunta ko dito eh. Mga food. Yan. Ito yung mga food. Ito na yung Tigalamon. Dito nung pumayag ka lang.